May kakilala ko na wala nang ibang bida sa kwento niya kundi yung sarili niya. Yung parang wala siyang bahid ng kamalian, tapos ang daming kwento tungkol sa sarili, lahat nakakairita. May katrabaho akong ganyan, ang sakit sa ulo. Tapos pag malapit na birthday niya, super aligaga kasi baka raw minire-ready kaming surprise para sa kanya. Feeling close pa yan, kala mo friends kami, eh hindi ko nga siya kinoconfirm kahit sa social media. One time lumapit siya, sabi niya, excited na raw siya kasi hindi daw niya alam kung ano-ano yung mga regalong matatanggap niya. Tapos kinabukasan, binalikan niya rin ako para sabihin kung ano yung gusto niyang matanggap sakaling may magregalo sa kanya. Tapos nalaman ko pa na inisa-isa niya pala kaming sabihan ng ganun, lahat kami sa opisina. Ang gulo ka usap, ano ba yan? Minsan gusto ko na nga ireklamo sa HR. Kaso minsan nakikita ko rin kausap niya yung HR. Di ko tuloy ngayon alam kung talagang close sila o parang nagtsatsaga na lang din sa kanya. Ang hilig pa naman dumikit kahit hindi naman importante yung sasabihin niya. Yung lalapitan ka tapos dapat eye to eye kayo kapag may sinasabi siya. Mabuti sana kung chismis, baka mabuhay pa yung katawang lupa ko sa pakikinig sa kanya. Kaso puro makeup at lipstick naman ang bukang bibig ng nagmamaganda. One time tinanong niya ako kung ano daw makeup ko para yun na lang daw yung ireregalo niya pag birthday ko. Sabi ko naman hindi ako nagme-makeup, tubig, sabon at panalangin lang, maganda na ako. Tiningnan ako mula ulo hanggang paa, sabi niya, we, talaga ba? Kamuntikan ko na rin siyang dunggulin, mabuti na lang tumawa, nagbibiru lang pala. Tapos ayun, diretso na naman siya sa kwento kung gaano kaganda yung sarili niya. Kaya sabi ko, teka lang, time out muna. Ako naman, eh magbabanyo din muna. Pati kasi large intestine ko napipressure sa pakikinig sa'yo kung gaano kakaganda.